hours later. So ayan, mga busog na kami, mauli na kami. Ayan. Dapat ang videoan mo yung tilagi. Kaya ano? Ang pagkuhan, ang pagsulot sa lila. Oh. So ayan mga pahal. Mga kailangan ko daw garing ako. Madala po siya dito. So ayan guys, uwi na kami. Tapos na kami kumain and see you next vlog. Bye!